naman, papakita namin sa inyo yung iba't ibang klaseng paraan kung kailangan na natin i-rescue ang isang victim. Ang una dito, ang una niyong iisipin ay yung tinatawag na reach. Ibig sabihin nun, pag kaya mo namang abutin ng sarili mong katawan, yung victim, mas maganda, yun ang unang mong option na gagawin. Katulad ng abutin mo sa kamay mo, siguraduhin mo lang na maayos yung grip mo dito sa semento. O kung may hahawakan kang isang bagay o kung may kasama ka, pwede mo siyang hawakan sa paghila sa kasamahan mo. Pag may makita rin kayo na anong bagay na mahaba na pwede ninyong iabot, katulad ng ganito na ito yung panlinis kadalasan sa isang swimming pool, pwede nyo itong gamitin at malaki yung matutulungan. Iabot nyo lang at ito na yung panghihila nyo sa ating nalulunod na victim. Pangalawa ay tinatawag natin flow. Ibig sabihin nito, maghahagis tayo ng flotation device sa ating victim. Kahit anong klaseng flotation device na magpapalutang sa kanila, pwede nyo itong gamitin. Sa katulad ng mga empty na bote na lalagyan natin ng konting tubig, pwede na yung mga yun in case of emergency. Ihagis sa victim para yun yung magsaserve na pampalutang sa kanila at pwede natin puntahan at ma-rescue sila. Kung may mahanap naman kayo na isang flotation device na merong tali, mas maigi siyang gamitin para hindi nyo na kailangan tumalon, ibibigay nyo lang to sa ating victim at pwede nyo na silang hilahin. Parang ganito. Okay. Hindi mo na kailangan tumalon at makukuha mo na yung victim. Pangatlo, ang huling form ng rescue natin ay ang go. Ang ibig sabihin nito ay pupuntahan na natin directly yung nalulunod na victim. Pero, ang kayang gumawa lang nito ay yung mga trained at certified rescuer. Huwag na huwag ito gagawin ng hindi marunong at hindi pa nakakapag-train ng ganong klaseng pag-rescue. Ang maaari niyong gawin pag may nalulunod na victim ay yung dalawang una natin sinabi, ang pag-reach at ang pag-throw. Etong pangatlo natin na go ay pag wala ka na talagang option at kailangan mo na talagang i-rescue yung kasama mo. Pag kailangan mo na puntahan o mag-go kayo papunta sa victim, siguraduhin niyo na hindi kayo pupunta directly sa harapan ng victim. Either pumunta ka sa gilid niya o sa likuran niya. Kasi pag sa harap ka pumunta direkto sa victim mo, sigurado susunggaban ka niyan at ikaw at dalawa kayo manununod. Dalawang ang pinakasimple na pwede nyo gawin pagka mag-go na kayo para iligtas yung victim. Yung una, pinakamadali ay yung head carry. Yung hawakan mo dito, ang ulo ng victim, sisiguraduhin mo na siya ay nakakahinga at dire-diretso ka ngayon sisipa palapit sa pader o sa pampang. Pangalawa naman ay tinatawag natin na side carry. Dito, hawakan mo ang victim mo sa kanyang balikat, ipitin mo sa kanyang armpit, iangat mo ang kanyang likod, sisiguraduhin mo ulit na nakakahinga ang victim, then saka ka lalangoy. Kakampay punta sa safety.
ninyo bilang isang rescuer, isipin ninyo ang sarili ninyong pangkaligtasan. Siguraduhin ninyo marunong kayo at trained kayo kung sakaling gagawin nyo man yung mga ganong klaseng forms of rescue. Kung hindi, mabuti na lang tumawag kayo ng help o maghintay ng tulong hanggang may dumating na kayang gumanap at mag-perform ng rescue mismo. Ito yung last option na gagawin ninyo kung wala kayong makuwang pwede nyo ipang-throw o pwede nyo ipang-reach sa isang nalulunod na victim. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.